Hello guys! For this video, nandito po tayo sa Caldera Commercial Center, Gutat, Puerto Blanca, Pampanga. Nandito po ang XD Clothing Shop, Calix Food Hub, Taste from the Greens, Wiggy's Ice Cream, Budol Pamor, Kuya JC, at Saints Espresso. Ayan guys, fast forward tayo dito. Iikutin natin ang commercial center nila. O ayan o. Yan, nasa Kuya JC tayo. Masarap ang chicken dito guys. Saints Espresso. Kape naman tayo, sarap kape. Budol pa more. Pasok tayo guys. Eto, mabubudol ka sa murang halaga ng mga item nila. Budol pa more. Yes, ayan po. And grand opening ng XD Clothing Shop. I-bless po nila nito. Ayan po. Ang daming naka-yellow. Yes, ayan na. Kasama natin si Vice Mayor Michael Galang at Councilor Jacob Pajardo. Tara po guys, pasok tayo. Ayan, ikakat na yung ribbon. XD Clothing Shop. Ayan guys, lipat naman tayo sa Calix Food Hub. Bine-bless po ni Among. Ayan guys, pasok na tayo. Ayan. Ayan na nga idol ko, Calix Food Hub. Ayan po yung mga pagkain nila, kalderetang baka, chicken barbecue, at sipuig. Ayan na, titikman na natin guys. Ayan, napakasarap ang mga ulam at pagkain nila dito. Lipat tayo sa Taste from the Greens. Ayan po, binabless po ni Among. Ayan, pasok na tayo guys. Yes. Ayan, Taste from the Greens. Titikman na natin. Wow, ang sarap. Dito naman tayo sa Wiggy's Ice Cream. Binibless na po ni Among. Wiggy's Ice Cream. Ayos. Tikman na natin guys. Ito yung napaka-importante niyan, yung tikiman time. Napakasarap ng ice cream nila dito. Bye guys!